Ano po yung pakiramdam niyo po tayo na yung nag-iisa niyo pong anak, ganito po yung sitwasyon at pinagdadaanan niya po ito pong malalang sakit po na TB. Para sa akin po, napakahirap po talagang tingnan. Parang dinuduro po yung puso ko ng dahil sa nakikita ko sa anak ko sa ngayon. Tsaka hindi ko talaga maiisip na magkakaroon ng sakit ang anak ko na ganyan po. Eto naman mga ka-aksyon, kasama natin ngayon si Crisanto Alarta at ang kanyang alalahanin ngayon ay kung paano mababayaran ang hospital bills na umabot na sa mahigit 1 milyong piso. Tagasan po kayo? Taga Masbate po. Taga Masbate. At ang pasyente niyo po ay Anak ko po. ilang taon na po ito? 5 years old po. 5 years old. Ano po yung nangyari sa kanya? Kamusta na po siya? Sa ngayon po, okay na po siya. Nung una po, bago po siya na-admit, nag-ano po siya, parang sumasakit po yung tuhod niya, may nararamdaman na hindi po maganda. Tapos pina-check up po nila dun sa clinic. Sabi daw po ng clinic, parang hindi na po maganda yung kondisyon ng anak ko. Dinirecommend po sila sa hospital. At kamusta yung pagpunta niyo sa doktor sa Masbate? Ano daw yung sabi sa inyo? Ang sabi po doon, matagal po kasi gusto ko ng asawa ko na ilipat na yung anak ko dito kasi parang nawawala na siya ng malay, humihina na po siya sobra. Kumbaga, nung naka-confine po ito sa hospital dun sa Masbate, ay parang imbes na gumaling, ay mas lalong humihina po ito humihina po siya. Kaya sinabi sa inyo ng doktor doon, ilipat na dito. Hindi Or po, kayo kami nag-decide po? Kami mo mismo. Yung kusa talaga gusto namin na ilipat po para talaga makasurvive lang yung anak namin. Saan nyo po nalaman na meron na po itong ganitong sakit, itong TB, meningitis? Doon po sa Masbate or dito na po sa Legazpi? Nung dito na sa Legazpi po, dito po pinaliwanag sa amin ng doktor na yun nga po, may sakit po talaga yung anak namin ng TB. At buti na lang, kumbaga, naging tama yung naging desisyon nyo na ilipat na dito sa Legazpi. At ngayon ay nalaman nyo na kung anong naging kondisyon po ng anak po ninyo. Opo, tama po. Ngayon ay naka-confine po ito sa BR. Sa ngayon po, nakakonfine po siya sa BR. Okay na po yung pakiramdam niya ngayon. At least tama yung naging desisyon nyo po. Opo, tama po. Anong sabi ng doktor? Ano daw ang dapat pagdaanan or gamutan po na dapat gawin po dito sa anak po ninyo? Sa ngayon po, meron po siyang TB, yung maintenance po niya. Warang may year po yung gamutan po bago po siya talaga mawala. Tatay Crisanto, magandang hapon po. Magandang hapon din Opo. po. Kayo po, tatay, ano po yung hanap buhay po ninyo? Sa akin po, security guard po. Isa ka pong security guard. Yes. Si Mrs. po, Wala po. walang trabaho. So, kayo lang po yung mag-isang bumubuhay sa pamilya. Opo. So, ngayon po, tatay, dahil kasama po kayo ng anak po ninyo dito, habang nagpapagamot yung anak po ninyo, hindi po kayo nakakapagtrabaho. Opo. So, paano po yung gastusin nyo po sa pang-araw-araw tayo? Yun nga po ang pinaproblema ko po. Kasi napakahirap po, wala pong tumutulong. Tsaka 2 buwan na po akong hindi nakapasok sa trabaho nang dahil nga po dun sa anak ko. Opo. Kahit pong pinapabalik na ako ng sabi ko po, hindi ko po kayang iwanan ng anak ko ng ganito po. Opo, tama naman tayo. Kasi paano kayo makakapagtrabaho, makakapag-focus sa trabaho kung yung sitwasyon po ng anak po ninyo ay hindi pa po maayos. Opo, ano nga po yung edad po nitong si Clark? 5 years old po. 5 years old pa lamang. So, pang ilang anak po ninyo ito tayo? Unang-una po. Isa lang po yung anak nyo? Opo. Nag-iisang anak, uniko uyo, ito pong si Clark. Ano po yung pakiramdam nyo po tayo na yung nag-iisa nyo pong anak, ganito po yung sitwasyon at pinagdadaanan niya po ito pong malalang sakit po na TB. Para sa akin po, napakahirap po talagang tingnan. Parang dinuduro po yung puso ko ng dahil sa nakikita ko sa anak ko sa ngayon. Tsaka hindi ko talaga maiisip na magkakaroon ng sakit ang anak ko na ganyan po. Yung paliwanag po sa inyo ng doktor, paano daw po ito na nakuha o nagkaroon po ng ganitong sakit yung anak po ninyo? Tinatanong sa amin ng doktor, bakit daw po may sakit na TB yung anak namin? Sabi ko po, tinatanong po kami kung mayroon po kaming Sabi naman po, wala naman po kaming sakit na TB. Hindi ko Sa pamilya po nyo, walang history na meron pong TB? Wala rin po sa pamilya namin. Sa asawa nyo po? Wala rin po. Wala rin. So, kayo din po ay parang iisip or may question po kayo in mind kung bakit po yung anak po niyo meron pong ganitong uri ng sakit. Opo. Opo. Yung pagbubuntis po ng nanay, kumusta po? Okay naman po sa pagbubuntis niya. So, ngayon po tatay, lumapit po kayo sa amin. Ano po yung pinakakailangan po ninyo at ano po yung inihingi nyo pong tulong po sa Ako Bicol? Kaya po ako lumapit sa Ako Bicol, ora mismo. Kasi po, yung bayarin ko po talaga, hindi ko po talaga kayang bayaran niya ng ganun. Dahil wala naman po akong ganung kalaking halaga para ibayad po sa bill. Nasa magkano po tatay? Nasa mahigit 1 milyon po ang bill ko. Pero sa ngayon, yung balance ko na lang po ay nasa 600 plus na lang. 600,000 plus. Opo. Yan po yung iniisip po ninyo kung paano po ninyo babayaran, saan po kayo kukuha ng pangbayad. Nung nalaman nyo po tayo na ganun kalaki yung hospital bill po ng anak po ninyo,
Ano po yung inisip po ninyo? Saan po kayo kukuha? Doon po pala, parang naghahanap talaga kami ng parang kung paano po namin po-provide yung pag namin, kung saan kami pupunta, kung saan kami hihingi ng tulong para lang talaga masolve yung bill ng anak. Halos naiyak-iyak na po kayo ng tayo. Yes po. Kanino nyo po nalaman na lumapit po sa Ako Bicol Party List? Kasi po, nung kumuha po ako ng billing, pumunta ako ng Malasakit, tinuro po ako ng DSWD doon po sa Ako Bicol. Doon daw po mismo matutulungan po ako ng Ako Bicol. Ito po bang anak nyo, tatay, ay nag-aral na po ba? Nag-aaral na po, preschool po. May araw ba, tatay, na walang-wala po talaga kayo? Meron pong araw na walang-wala pero kailangan talaga pagkasyahin yung pera namin para lang talaga sa araw-araw na pagkain. Halos na baon na po kami sa utang sa ngayon. Buti naman tayo naintindihan at meron namang nagpautang po sa inyo. Apo kasi siguro naiintindihan naman po nila yung kalagayan namin sa ngayon. Gaano kahirap tayo, lalo na nag-uusap kayo ni Mrs. na awang-awa po kayo sa anak ninyo. Grabe po talaga, hirap. Yung asawa ko rin po, nai-stress na rin po sa ngayon. Kung paano daw po kami yung pagpalabas na lang po namin talaga, yun lang po ang problema. Tapos yung sa anak ko naman, may maintenance po siya. So, yun naman po ang problemahin po namin sa araw-araw. Ayan, at kanina na kamusta na namin yung anak po ninyo. At ngayon tayo, kamusta? Ikaw, kamusta ka na po tayo? Sa ngayon po, okay naman po. Dahil nakausap ko na rin po. Ayun. So, parang tayo, partner, yung kahit pa paano, nai-heal yung pakiramdam ni tatay. Gumagaan po tayo. Apo. Yung pakiramdam. Apo. Meron po kayong nakikitang pag-asa. Meron po. Naniniwala po kayo sa Ako Bicol. Yes po, naniniwala po Ayun. ako. Ayan. Sige, Sige, sagutin partner. na natin, partner, para sa... total, ganyan yung paniniwala niya sa Ako Bicol. Pakinggan natin, partner. Para sa ora mismong pagtugon sa kanyang problema, makakausap natin sa linya ng telepono si Ma'am LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LV. Yes po, good afternoon. Opo, Ma'am LV, meron po tayong kababayan mula pa sa Masbate at lumapit po sa ating program at sa Ako Bicol Party List patungkol sa hospital bill na umabot sa 600,000 plus. Ito po ba ay may tutulong na ng Ako Bicol Party List? Yes po, wala naman tayong tinatanggihan at wala tayong hindi kayang gawin. Ang Ako Bicol Party List po, lahat ay gagawin para ma-zero balance ang lahat ng pasyente na nangangailangan ng tulong. Ayun. Opo. So, ibig sabihin nito, Miss LB, wala nang dapat alalahanin si Tatay Crisanto dahil sasagutin na ng Ako Bicol Party List itong naiwang hospital bill nila. Yes po, as per Kong Saldi po and Kong Pido Garbin, sagutin daw po natin yung hospital bill ng pasyente at gawin natin para ma-zero balance po sila. So, ang Okay. gawin na lang po ni Tatay, balik po siya sa BRSMC, dalhin po yung hospital bill, yung ID po and other requirements na kailangan po natin para may release ko po yung guarantee letter ngayon mismo. Ayun, ngayon Ngayon mismo. So, wala nang dapat pang alalahanin si Tatay. Pagkatapos niya dito, diretso kaagad dyan sa opisina mo, Miss LB, para matanggap Yes, po. niya na itong guarantee letter. Yes, so ora mismo po ibibigay natin yung guarantee letter na kinakailangan ng pasyente ni Tatay para ma-clear na po yung kanilang hospital bill. Ayun. Ma'am LV, nandito po si Tatay Crisanto. Ano po yung gusto nyong iparating na mensahe sa kanya? Be strong lang, Tatay. Lagi lang po tayong manalangin at maniwala po na lahat ng problema may katapusan, and pagpatuloy nyo lang po yung paniniwala sa Ako Bicol dahil alam ko marami pang naniniwala sa Ako Bicol at talagang marami po kami natutulungan. Ayan, siguro last na lang siguro, Ma'am LV, ano po yung panawagan natin or mensahe sa ating mga kababayan, hindi lang dito sa Bicol Region, pati na rin sa iba't ibang panig ng bansa na gustong humingi ng tulong sa Ako Bicol Party List? Ang Ako Bicol Party List po ay lagi pong bukas sa mga nangangailangan ng tulong. May mga kanya-kanya po tayong mga district offices, may mga opisina po tayo kahit sa ang sulok ng Pilipinas. Pwede po kayong lumapit anytime. Wag lang pong hating gabi, no? During office hours, meron po kami mga staff na laging handang tumulong. Maraming salamat, Ma'am LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Tatay, napakinggan niyo po si Ma'am LB. Opo. Wala na daw po kayong dapat pang isipin dahil makakalabas po kayo ng ospital na wala na po kayong babayaran ni piso dahil sagot na po ng Ako Bicol. Ang masasabi ko po ay maraming salamat po sa Ako Bicol dahil di po sa kanila, hindi po masasagot yung bill ng anak. Ayun. Gumaan na lalo yung pakiramdam niyo po, tay. Gumana po. Kanina kausap mo pa lang kami, medyo gumagaan na. Ngayon po, napakinggan mo na si Ma'am LB at sagot na ng Ako Bicol, gumaan pa lalo. Opo, lalo pong papasalamat po ako dahil po sa ora mismo, natulungan po ako. Ayun. So pag uwi nyo po sa Masbate, ipagkalat mo doon na kung kayo ay may problema, naandyan yung Ako Bicol para tumulong. Tama po.
Ayun. So, isa ka nang ding marites sa Masbate, Tatay Crisanto. At eto, Tatay Crisanto, hindi pa lang dyan nagtatapos yung tulong ng Ako Bicol dahil eto po, tanggapin nyo rin po itong 10 kilong bigas at Kabaro Coffee mula sa aming programa. Ayan. Yan. Kabaro Coffee na talagang masarap. At Lasang Pinoy. Mas pinamurang halaga. Yan. Yan po ang Kabaro Coffee. Yan, sa muli tatay, maraming salamat po sa iyong tiwala na ibinigay po sa aming program at sa Ako Bicol Party List. Hayaan nyo po, meron po kaming staff na aalalay po sa inyo sa mga susunod na proseso upang matanggap nyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po. At sana po marami pa kayong matutulungan. Opo, Nakagaya marami po pa po kaming matutulungan. Basta katulad po ninyo na patuloy na nagtitiwala sa Ako Bicol Party List. Mabuhay po kayo, tay. Kayo rin po. Thank you. Iyon.